ngipin po ito ng pusit. Pwede pong hindi na natin to isama kasi maliliit naman. Pero sige po, ganito'y na lang natin. Alisin po natin. Yan, ito po, malinis na po ito. Patutuluin kong mabuti para po hindi masyadong matubig ang pusit. Ito po, malinis na po ang ating pusit. Yan. Hindi ko na po ito puputol-putulin kasi maliliit naman. Ito po ang panghalo, bawang, spring onion, paminta, hilaw na bagoong alamang, pad thai paste. Ito po. Mabibili nyo po ito sa Asian supermarket. Ganyan po. Ito po natin dito. Kahit ganito po ang sibuyas, naluluha po talaga ako. Papaluhain ka. Ito po ang luya. Hiwain po natin ng pino. 12 grams po itong luya. Pantanggal lang sa lang po yan. Mainit na po ang kawali. Maglalagay po ako ng 1/3 cup na oil. Ilagay ko na po agad ang bawang. Ayan. Hanggang sa bumango po yung bawang. Luya. Pagka medyo nag-brown na po yung bawang, ilagay ko na po ang bagoong. Ang bagoong po, hindi ko nahuhugasan. Bali, 2 kutsarang bagoong. Kutsara po, tablespoon ang gamit ko. Ayan, 2. Halo-halo po. Hayaan po natin malutong mabuti yung bagoong. Hindi na po ako maglalagay ng sili kasi po itong pad thai paste, maanghang na po ito. Ayan. Din po ito, pad thai, 2 kutsara, yung punong-puno po. Para. Ayan po natin mabuti. Masarap po itong isabay sa mga inihaw din na gulay. 1/2 teaspoon paminta. Isunod ko na po itong pusit. Wala pong tubig yan. Ayan lang po. Binagoongang pusit. Marami po akong red and green bell pepper dyan, pero hindi ko na po hinaluan. Ang bango. Hayaan lang po nating medyo tumagal sa kawali yung pusit. Dati-rati po pagka nagluluto ako ng pusit, mabilis ko pong hanguin kasi ayoko pong kumukunat ang pusit. Pero ngayon po, para po manuot po yung lasa ng bagoong sa pusit, medyo tatagalan po natin. Sige, mga 10 minutes po, okay na yan. Itikman ko po itong maliit na to. Tama po yung anghang, ang tamis. Tama po. Napakasarap po nito. Sarap. Okay na po. Off ko na po yung kalan. Saka ko po ilagay ang spring onion. Halo-halo. Yan. May ulam na. Marami pong tindang ganito sa atin. Yung mura lang, yung maliliit po, piliin ninyo. Kasi murang-mura lang siya. Okay na po. Ganyan po. Ang bawang, itong bawang. Po. Pwede po ninyong ibalot sa repolyo. Pwede nyo pong steam muna yung repolyo. Lettuce, ganyan, pwede po. Sarap po. Hindi po siya ganong maalat.
Dito po. Thank you for watching po. Try nyo rin po ito. Sigurado po ako masasarapan kayo.